Guys, I just want to share this one. Tinuro to ni Darak sa akin. Sibuyas, hiniwang sibuyas, tapos nilagyan ng tinakpan ng maraming sugar. Noong una hindi ako naniwala kasi sabi ko eme-eme lang. Pero nag siya, nagto-turns into a syrup. Totoo ngayon sabi niya, and this is good for cough daw. So ito yung tinuro niya sa akin na herbal. Kasi nakadalawang bote na ako ng gamot, iba-ibang gamot, hindi pa rin gumaling yung ubo ko. So ito yung tinuro niya sa akin. So first time ko to, itatry natin. Ayan, tingnan nyo itsura ko guys. Mukha talagang may sakit. So, ayan siya. Tinuro niya to sa akin kasi turo daw ng nanay niya dati. Ito lang yung iniinom nila pag may ubo. Kasi hindi rin sila gumagaling sa gamot. So, let's try this. Nag-English ako guys kasi nanonood din si Uncle ng aking post. So, para maintindihan niya. So, let's try it. Tikman muna natin. Matamis na lasang sibuyas. Para siyang honey na lasang sibuyas. Taste like honey and smell. I can smell the onion. So the rock said this is good for cough. Okay, we'll see. Matamis siya guys. Okay, tignan natin kung gagaling ba ako nito. Diyos ko, ano ba itong itsura ko?